bundok. Hi guys. Punta kami ngayon ng Ngongping. Sakto lang yung weather. Hindi siya gaanong mainit. Ang ganda! Ha? Ang ganda ng view. Yan ba yung minibus? Yung sinasabi ni Kilo. Oo. Papuntang MTR? Oo. Ayun. Asan yung 88F dyan? Kumuli tayo ka. Ayun. Hi guys! So today, pupunta kami sa Saan tayo? sa Ngongping. Bonnie Avenue. So, tara guys, samahan niyo kami. Vision Cafe dito. Hindi, dalawa yan eh. Binabilaan talaga. Oo, sabi sa'yo eh. Oo. Fix lang ata. Kasya pa ba tayo? Ano mga filter? Thank you Lord. Tapos siya. Ikaw white? Mukhang maganda nga. Kami tumang basal. No waiting. Alright, ito na, magagamit na natin yung ginawa ko. Ito daw tayo sa... Ito, pagkakin natin itong ano, Tungchong line orange toward Tungchong. Ayun, ayun. Sunod lang tayo guys. At wala tayong ambag today. Bait po kami. Hindi Alis na dyan. Winling-ling eh. Wing leng leng. Eh. Ito kami ngayon. Ito kami dito. Eyo! Let's Sure yan, go. Dan? Sure yan, Dan? Oo. I will trust your judgment. Ayoko, tama. Oo, kasi may Disneyland. Dalawa, pangalawa, dulo. Galing. Galing. Siya. Hoy, kababayan! Yellow. Hindi ako makalagin doon sa MTR. Kailangan ng number. Na Hong Kong number. Sama mo. For your own safety, please use the lift when carrying a baby and or luggage. Thank you. Driving na. Babalik na siya. Ito na pala yun eh. Pardon pa more ate. Okay lang po ba sama ko kayo sa vlog ko? Bayaran ko kayo. Magkano kayo? Box, kala mo si Alvin Richard ka. So hindi. Ay, hindi pala yung cable car. Nakikita nyo ba? Hindi ko na ma-zoom eh.
Bakit? Ah, pare-pareho. Bakit? Sino? Ano masasabi niyo? Ah! Panoy. Kaya nga sis. Naririnig niyo ba yung hangin? Saan tayo? Diretso. Hi! So, nandito kami ngayon kay Bud. Sa ba, ano, Charish? Dandaan ka. Gogo ka din. Sa amin na dyan. Hindi mo kayo sa Charish. Dito tayo. Nagpapanik si Philip. Kay Papa Lisa. Init doy. Relax agad. Saan sinasabi ko man? What's up, guys? How is mo? Gandang tampal eh. What's your inspo today? I don't know. Wow! So I said I'm a snowball running down into the spring that's coming. All this love melting under blue skies, belting out sunlight, shimmering love. Sama namin ngayon si Judy Apo. Sobrang lapit na 300. Sobrang lapit na 300. Ayan o. So, i-scan yung ano namin,
QR code. You can avail guys sa Klook. Use niyo yung promo code namin. Ayan, nakalagpas tayo. Hey, good! Paano na kami? Papunta kami Encantadia. Nag-gadget. Dito guys, lahat pataas. Second day was so fire. Anong masasabi mo? Ang dami nag-away kahapon. Saya, like parang nasa Toro family. reality show. Saan? Yung lumakad tayo pag gano'n. Tapos sabi mo, ako yung mag-ano. Gawin ko. Ikaw yun, ikaw sinusungitan ko na. Bobo kasi na organizer natin. Hindi organized. Kasi first time ko lang ngayon. Hindi na siya naniniwala sa AI. Ito na nini, ba? Si Nadine. Nalimon mo. Kasi ako nag-decide na ito eh. Wala kayo nun lang. Sweet spot na lang. Ilang tao ba yan? Hong Kong. Talikod ka. Sa sulok. Ano aura ni Philip? Aura ni Philip yan. Tabi ka dun na, aura mo siya. Bayan ka. Kami dito, may tour guide. Ha? And we're letting the shine around, and the word of the shine Ate! Donkey. Donkey. Sarap. Aircon. Ayun o. 59 lang o. Can't stop thinking about it. How much longer will it take to cure this? Just to cure it, 'cause I can't ignore it. ついたって守りたい革命途中だって君に夢中暗闇しに世界中
赤いトンネルの壁滴り落ちる秘密しめやかに高鳴るここダメダメ待て待て呪いも病も抱きしめたいここらで暴れちゃってもいいかなAh, ganun din.